mamayang pagwan. Puro tayo pa. Puro ako lakad nito. Puro ako lakad nito pa uwi. Hindi man lang siya nagganon. May ganyan ah. Gubat. Ito yung T15 na gate. Yan, yan. Ito na papunta ng Singapore Zoo. Ito yung gusto ko sana puntahan natin. Park, may park dito eh. Yung pre-nap, yung sinasabi ko. Dito yun. Saan na tayo ngayon? Ito nga. Ayun yung highway yung Manday. Manday na to. Dito dumadaan sila kasi pupunta sa atin. Yan. Papunta ng Punggol. Or magti-try sila. Saan yung Singapore sa kanan? Ito. Tapos ito yung pan. Sa kanan. Issue. Kaya na? Let's go! Hindi na tayo! Ay, hawa.
Ayaw mo yung gear mo.